Si JC naglaro na mag-isa. Layo. Kain tayo. Layo nun. Dati dito lang. Wala na. Ang gumapang na, nasa iyo. Nasaan na? Ayun, wala, nahiga na. Napagod. Tira, kain tayo. JC! Asa yung white steak? Sa bag ko. Oh no! Yak! Gusto naman. Swimming oh. Swimming oh. Swimming! No more JC! Okay sa ulo! No more JC! JC where? Wala, no more JC! Hindi siya makakagalaw. No more JC! Ikaw baon ka na? Halina! Ikaw kaya, may baka ka. Ikaw ang may ikot para madali. Kaso na si Manigo. Bakit? Buhay ko may panty mo. Ikaw, try natin. JC! Yan, listo na. Halika. Oh, dali! JC here! Gana. Dito! Sleep? Yan! Good night! Night night! Ayaw mo! Night night! Bokon! Dapa! Night night! Kamay mo din. Kamay mo din. No more. No more. No more. Oh no! No more JC. No more JC. No more. No more JC. Ay. Uy! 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 Oh, ala. Uy! Nakakain. Dali na. Tumilabahin natin bukas sa buhangin. Ano si Jessie, no? Dahil ba, ano katawan ko?